Grabe guys, mapapasana all na lang tayo nito. Ang galing sa violin pa lang at saka sa guitar na combination nila, ang galing talaga, grabe. So, parang ma-take from home na tayo nito. So, tara, ituloy natin tong pag-reaction. Wow, amazing talaga. Hey guys, what's up? This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay gagawa na naman tayo ulit ng reaction video sa ating iniidolong si Alip Ba Ta. Pero ngayon, mayroon din siyang kasama si Tommy na from Indonesia rin po yan, na magaling rin po mag-violin. So itong kanta to ay, ang title po nito ay Take From Home. So maganda to kasi combine nila sa violin at saka sa guitar. So bago tayo mag-start yan, bago tayo manood, so paki-subscribe muna yung channel ko, paki-like, paki-share na rin din po tong video na to, at paki-click yung notification bell para ma-update kayo sa sunod kong mga vlogs. And so samahan nyo ako kasi maganda to kasi combine sa guitar at saka violin itong ginawang cover ni Alip Ba Ta. So tara guys! Sa una pa lang na intro pa lang nila guys, so grabe, parang makahuna-huna akong mga utang. Nindot kayo paminawon ang music nila. So tara, nakaka-amaze talaga tong dalawa na to na mga galing, si Alip Ba Ta at saka si Tommy. So tara, play natin ulit. Grabe guys, mapapasana all na lang tayo nito. Ang galing sa violin pa lang at saka sa guitar na combination nila, ang galing talaga, grabe. So parang ma-take from home na tayo nito. So tara, ituloy natin tong pag-reaction. Wow, amazing talaga.
bahay nila ni Alip Bata. Magaling din. So maganda yung combination nilang dalawa, ni Tommy at saka ni Alip Bata. So sa combination ng guitars at saka sa violin, so nindot, perfect kayo. So mapapasanood na lang ta at ma-take from home na lang ta ni guys sa kanilang mga ginagawa. So ang ganda. Ayan. So sana guys itong reaction video ko ay napapasaya ko na naman kayo at sana ay subaybayan nyo lagi yung mga reaction video ko kay Alip Bata. Ayan. So dito na lang po ako, hindi ako magtatagal. And ulitin ko ulit sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na po kayo na sa baba, paki-like at paki-share na lang po tong video. Ayan. At huwag kalimutan na paki-click na rin po yung notification bell para ma-update kayo. So dito na lang po ako guys at God bless po. Bye bye.